Okay. Game. Tignan mo ha. Tignan mo, pakinggan mo kung may kunat yan. Talaga nga naman. SOHAN'S LECHON CEBU, kakaiba. Si Jason lang malakas. Parang Jason lang. Uy! Grabe, sobrang ganda. Isang mapagpalang araw mga ka-SOHAN'S. Marami tayong deliver ngayong araw na to. So yung first deliver natin, Pulilan bypass, kay BROD MELCHOR ANDILAB. Dadalhin nila sa Nueva Ecija. Then yung kasunod natin, Calumpit, Bulacan, kay Maa'm Tintin. Then yung pinakahuling deliver natin, kay Ma'am Erika, Esqueta. Siya yung naghihintay ng 1 year na para lang madala natin ang lechon. Kasi nga, nag-lockdown nung March, birthday ng anak niya. So eto ngayon, ito yung pinaka-perfect na araw para dala natin siya ng lechon. Okay mga ka-SOHAN'S, samahan nyo ako sa ating deliver ngayon. Medyo malayo, pero huwag kayong mainit. Let's go! Deliver muna natin yung kay BROD MELCHOR ANDILAB. Dadalhin nila yan sa Gapan. Nueva Ecija ba yun? Si BROD Mel, taga Makati sila, pero dito natin sila minit up sa may Pulilan bypass. Dadalhin nila ng Gapan yung lechon. Ayaw, nakadupli na. Bakit ba? Ito ba na? Picture mo nga muna kami sa net. Tama ka ng please. Okay, babalik tayo ng lechonan. Kasi nga may deliver tayo mamaya pa Paliparan, DASMARIñAS CAVITE ulit. Medyo malayo siya pero kakayanin naman. Okay, mag-lunch lang tayo sa bahay tapos biyahe ulit tayo. Okay, tara guys, bababa lang natin yung lechon ni Maa'm Tintin. Nasa Calumpit na tayo, pandukot. Lechonan mo ako siya na, ano pangalan niya ha? Ito, ako. Si Maa'm Tintin ba? Ito po yan. Yung baby niya yung may birthday. Pa-picture tayo mamaya. Aso. 18 sa buhay ko. Ako. Dito po ba? Gahan. Dito ba?
lulutuin man. Kahit hanggang bukas yan man. Oo. Sa SOHAN'S LECHON CEBU po. Ako po yung may-ari niya na. Sorry. Lechon Cebu style na yan. Yes, Cebuano po ako ma'am. Check natin para makita niyo po bago ang ano. Ano man ba ito makapal? Baka kasi wait lang ng tulig yan. Ayan po ma'am. Ayan. Electric fan ba? Pwede natin patayin pa rin. Okay. So, salamat. Okay. Picture mo muna kami ng baby niya. Birthday boy. Okay. Subscribe mo yung SOHAN'S LECHON CEBU ha. Ganaan ko ako ulit. Oo, sigurado naman po yun ha. Ito yung size at saka yung spice na naman. Okay, thank you. Salamat po ma'am. Happy birthday ulit. Okay mga kasons, tapos na yung deliver natin kay Ma'am Christine na dito sa may Pandukot. Ano ba to? Calumpit, Bulacan. Okay, ngayon lang, birthday ng anak niya. So ayun, makita mo yung arko doon. Pandukot. Ayun mga kasons, pauwi na tayo ng Baliwag, Bulacan ngayon. Bobets lechon. Ayun mga kasons, meron tayong nadaan ng dalawang lechonan papasok rito sa village nila. Pero gusto nila sa atin talaga umorder. From Baliwag, Bulacan pa tayo. Biruin nyo yun. Magbiro nga kayo. SOHAN'S LECHON CEBU lang yung malakas. Grabe. Ang daming lechonan na dinaanan natin pero talagang solid. SOHAN'S LECHON CEBU talaga. The best. Mas ko rito kanina. Okay. Nandito na tayo sa bahay nila Ma'am Erika. So inabutan na tayo ng ulan. Nakikita nyo basa-basa na yung sasakyan. And tanungin natin. So kay Ma'am Erika po. Ayan. Dito na. Tara. Okay, yun yung street nila. So grabe. Malayo ng ating biyahe. Masakit sa likod. So kas, nandito na tayo sa kanila. For almost 1 year yung order niya. Ngayon lang natin na deliver yung order niya kasi nga nagpabook yan siya last year pa. So dahil pandemic, yung order niya nitong araw na to nila in order sa atin. May sasakyan. So ayun, nandito na tayo sa kanila. Ano, isa sa mga ganda. Wala mo nga sila. Yung sobrang yung narating na mo. Oo nga eh. Bakit nadala ko yung lechon? Ayun. Si Ma'am Erika, kwentuhan muna tayo saglit. So, last year pa ma'am, no? Yes. Last year pa yung order niya. Ano yun ma'am? Birthday lang naman. Birthday din niya. First birthday niya yun. Tapos dapat binyag yung Binyag birthday. Ayan. Tama. Ngayon, second birthday na niya. Tingnan mo, 1 year na nga.
So dahil nga kasi sa pandemic, kaya yun. Ito yung place ni ma'am. Kulang na lang, isang kembot na lang, Tagaytay na. Malapit na, no? Boundary kami ng silang sa kadas. Okay, silang na pala yung kasunod nito. Oo. Ito, kung dadadiretso yun silang. Okay. So sana ma-enjoy niyo ma'am, kasi isang buong taon, isang taon hinintay ni ma'am yung yung lechon. Kaya nga isang buong taon niya na akong pinapa-excite sa lechon. Sinasendan ko lang siya ng picture para narata ka. Ma'am, pwede ba tayo mag-picture para Sige, okay. picture mo muna kung gawin. Ito ka lang yung lechon. Okay. Lapit. Ano mo? 1, 2, 3. Wait lang. Almost on 5 na. Okay na? Ano yan, no? Well, salamat. Nang basta yung feedback na, no? Kahit hindi masarap, tumatanggap po ako. Parang hindi naman yung totoo yung masarap. Basta kahit kung ano man, sendan nyo na lang po. Okay. Thank you so much, ma'am. Thank you po. Next time ulit, ma'am. Next Yes, time. ingat. Salamat. Salamat po. Okay, so ayan guys. Sa sobrang layo ng ng binyahe natin. Pero yun si ma'am, na-excite sila sa sa lechon natin, kasi nga lagi kong sinisendan siya ng mga pictures at saka nababasa niya sa feedbacks ng page ng SOHAN'S LECHON CEBU na talagang sobrang sulit yung yung lechon natin. So ngayon natitikman na talaga nila yung lechon natin. Okay, sa sobrang layo nito, siguro palamig muna tayo sa Tagaytay or I don't know kung paano. Or uwi na tayo diretso ng Baliwag. Tara! Thank you so much! So yan. Ayun mga kasons, pauwi na tayo ngayon ng Baliwag, Bulacan. Pero hindi pa tayo nakakalabas ng subdivision nila. Nandito pa rin tayo sa sa DASMARIñAS CAVITE pa rin tayo. Grabe, sobrang layo at saka ang dami nating lechonan na daanan kanina. Siguro mga 1 kalahating hakbang lang galing dun sa kanila, sa bahay nila. May 2 or 3 lechonan yun. So sa atin pa rin sila umorder kasi nga dahil dun sa mga feedbacks, sa reviews natin dun sa page natin, nababasa nila. And meron siyang, si Ma'am Erika, may friend siya na natikman yung lechon natin. Kaya kahit gaano kalayo natin from Baliwag, from north to south tayo, from Baliwag to DASMARIñAS CAVITE, talagang binyahin natin to malayong malayo sa atin. Pero talagang sulit naman yung lechon na in-order nila. Okay, sa lahat ng mga gustong umorder dyan, mag-PM lang kayo sa page ng SOHAN'S LECHON CEBU or i-PM nyo ako sa messenger ko, Blade Trangia, yung Facebook page ko. At saka sa bago pa rito sa YouTube channel ko, huwag nyong kalimutan guys, mag-subscribe kayo, then click nyo lang yung bell button para lagi kayong updated sa lahat ng videos natin. Okay, maraming salamat mga ka-SOHAN'S. Basta mag-subscribe lang kayo, suportahan nyo ako. Thank you, bye-bye!